Okay, meron tayong re-repair ngayon. Asus X540. Ang issue niya, medyo maingay yung fan. Medyo ang lakas ng vibrate. Kung papakan natin ang fan, so ito na, iba yung ikot niya, mag-vibrate.
Okay. Naikot na. Down. Check mo ako nag-chat na nangyari. Check na natin, tinatanong kung magkano yan. Hindi, yung isa, yung kukuha kung okay na. Kuha lang. Yung nasa Save More. Ito. Hindi ba yan? Isa lang. Yung kukuha magkaiba. Hindi pa po tapos. Ano tinetesting pa? For testing. Okay, so wala nang ingay. Tapos na.